guys, for this video guys, ang gusto ko lang po sa inyo i-share kung saan po ako nag-stay ngayon. So, ikukwento ko po. Yung COVID kasi, diba mahirap po yung transportation, then mahirap sumakay, walang mga jeep. So, para malapit po ako dito sa work ko, dito po ako tumatulungan sa mga langkahit sa may basa. So, para na rin itong malapit sa work ko kasi mag-work na lang po kami. So yun guys, gusto ko lang po sa inyo i-share mo. Then, magagawin po tayo vlog ngayon. Then, papangalanan ko siyang Rent to Vlog. So, yun guys, sana po nagustuhan niyo po yung Rent to Vlog ko. Simple lang naman siya. Then, about kung saan po po sana po magustuhan niyo guys, panoorin niyo po. And don't forget to like and subscribe my channel po, Gigas Vlogs po. Click niyo po yung bell button po para po ma-notify ko po sa lahat ng mga videos ko. And darating po. So, guys, panoorin niyo na ito. So yun mga katrops, nandito po tayo sa labas ng boarding. Tara, pasok po tayo. So, ang bubungad sa inyo ay yung sala. Ito po yung sala niya. Maluwag siya. Dito po natutuloy yung ka-boardmate namin. Then, punta tayo sa kusina. Ang kusina namin. Wala pa po kami masyadong gamit. Konti pa lang. Yung katabi niya na yung sila. Pasok pa tayo sa sila. Pagpasok natin. Sobrang luwag na siya. Pwede pa nga isang kwarto. Ayan. Sobrang luwag niya guys, mga kaprops. Sobrang luwag niya. Ito yung kabuuan niya. Diba? Pwede ka nga dyan mag-split eh. Mag-tumbling-tumbling ka dyan. Kaso, be careful dito kasi nakapels yan. Baka madalas kayo. Then, proceed tayo sa may kwarto. Kung saan ako natutulog. Pati ng jowa. Ito yung kwarto. Dito po kami natutulog. Nakita lang yung gamit namin dito sa loob. Ayan, yung makikita nyo na para doon. Bago lang po yan. Ayan. Ito yung kabuuan. So yun guys. Then papakita ko sa inyo yung kabuuan ng bahay. Mahal naman siya. Kasi yung dati namin inuupahan sobrang sikip talaga. Tapos sira-sira pa yung buong natulo. Yun. So napag-desisyon na lang lumipat na lang kami. Then ito po yung bago namin nilipatan. Ang ganda naman siya. Then, ang pinaganda lang, libre yung tubig niya, ang desaya sa tubig. Then, yung kuryente, bukod yun. Kasi yung tubig, kasama na yun dun sa may binabayaran mo sa upa. Gets nyo ba guys? So, ito, palabas tayo. So, ito po yung pinakalabas namin. Dito kami nagsasampay. Ito yung gate. Secured naman kami dito kasi may gate naman. Kasi nung nakaraang inupa namin, wala namang gate. Kaya mas okay na to kasi para safe talaga kami.
Yan mga katrops. Sa ngayon, nasa third floor kami ngayon. Third floor kami ngayon. Then, ito po yung mga borders dito. Tingin tayo sa harap. So, yun lang mga katrop. Sana po kung gusto niyo pong aking video. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please subscribe my channel po. J Gansen Vlogs po. Then, click nyo po yung notification button para po ma-notify po kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. So guys, thanks po. Guys, nandito po tayo sa may terrace. Actually, bawal nga dito umakyat, pero gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung magandang view makikita dito. Kaya, tara, pasokin natin. So, wait lang guys. Ngayon ko lang tumbakan. Hirap yun kasi makamakita tayo ng lahat. So yun guys. Ito po yung terrace niya. Yan. Ito yung pinaka-terrace niya. Yan guys. Ito po yung terrace niya. Kung makapansin niyo po. Ayan po. Yan. Siguro gagawin pa itong 4th floor siguro. Kaso hindi pa siya natatapos. So yun guys, yan. Dati kasi pwede dito tumambay. Kaso nagalit ata yung may-ari. Kasi nga bawal nga dito makat kasi nga ewan ko baka mahigpit kasi. So pumunta ako para makita nyo lang kung ano yung magandang may makikita dito. Yan, kita yung langit. Blong blue yung langit ngayon. So far, maganda yung panahon ngayon. So yan. Guys, ito yung ano niya. Kabuhay niya. Madalas kami dito tumatambay yung hindi pa bawal. Kaso pinagbawalan na kami dito. Kasi makita tayo ng may-ari. So ito po yung ano niya guys. Ayan. Ayan po siya. Ayan po yung view. Sobrang ganda dito, lakas ang hangin. Ayan, parang marerelax ka. So, yun guys. Pinakita ko lang sa inyo. Gusto ko lang kasi makita nyo yung kabahayan dito sa may Dasma. So, yan. So yun guys, tara baba na tayo, baka mahuli pa tayo. So, pinakita ko lang sa inyo para malaman nyo naman kung saan magandang ano dito. Location. So, yun guys, buhay talaga to. Kasi nga, nakaharang siya na bakal. Dati kasi nakatali yan. Ngayon, hindi na. So, tara baba na tayo.
So yun guys, nandito na tayo sa boarding. Balik na tayo. So, yun lang guys. Shinare ko lang sa inyo. Sana po nagustuhan niyo. Sige na.